ito pala ang habilin ng isang sikat na komedyante bago siya pumanaw. Alamin ang buong update tungkol dito kaya tapusin panoorin ang video na ito. Dito lang sa Get in Touch. Ayon kay Eric Kison ang magmahalan silang magkakapatid, ang huling habilin sa kanila ng namayapang ama, ang king of comedy na si Dolphy. Ito raw ang dahilan kung bakit ang Kizon siblings ay hindi na balitang nagkaroon ng samaan ng loob at di pagkakaunawaan kahit nasa iisa silang industriya. Si Eric ay anak ni Dolphy sa dating aktres na si Pamela Ponte. Buong kapatid niya si Epi Kison. Si Van Dolph o Van, kung tawagin ni Eric, ay anak ni Dolphy sa aktres na si Alma Moreno. Una sa lahat, I think ang common denominator namin is our dad, saad ni Eric. Kumbaga, kaya siguro kami ganito kahit iba-iba ang mga nanay namin at nagkakaroon kami ng harmonious relationship is parating nasa isip namin ay ang daddy. Before he died, ang sinabi niya sa amin, ayoko ng away-away. Gusto kong magmahalan kayo. yon ang kabilin-bilinan niya sa aming lahat and somehow, yon ang nanatili sa amin. Those were his last pabilin sa aming magkakapatid. Tulad ng ibang pamilya, normal sa kanilang magkakapatid ang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Pero hindi raw nila hinahayaang magtagal ito. Sad ni Eric. Of course, lahat naman nagkakaroon ng alitan ng pag-aaway. Kaso I think ang maganda lang sa amin pag nag-aaway kami, hindi kami yung tipo na nagtatanim. Yung daddy ko kasi ganun din. Pag nagagalit ang daddy ko, pagagalitan kami niyan. Pero after ng sermon, o oh, ano ang kailangan mo? Ang daddy kasi namin ay ganun pagagalitan kami niyan pero after a while natatapos din siya somehow sa aming magkakapatid ganun din mas nangingibabaw pa raw sa kanila ang kagustuhang magbanding lalo na't hindi naman sila madalas magkakasama Siyempre, may kanya-kanya kaming mga buhay. Pag nagkikita kami, yung longing for each other's company na magkakasama kami and hinahanap namin yung bonding naming magkakapatid. Ngayon siguro pag magkakasama kami sa bahay, baka magkakaaway na kami. Joke lang. But I think iyon yun eh. We long for each other's company. Mapapanood muli ang magkakapatid na Kizon na binubuo ni na Eric, Epi at Vandolf sa Sunday gag show na Kezon City kasama rin sa cast ang asawa ni Bandolf na si Jenny. Nagsimula itong omere noong linggo, January 9, 2022, 8pm sa Net 25 aong 2012 nang huling mapanood si Dolphy kasama ang mga anak sa TV5 sitcom na Mang Pido. Bakit natagalan bago muli silang napanood na magkakapatid sa telebisyon? Sagot ni Eric, well, nung last time na nagsama-sama kami, was my dad was still alive. Kaya siguro nagkaroon kami ng kanya-kanyang career, kaya somehow nagkakahiwalay-hiwalay kami. Although, when we are talking about it, napag-usapan namin iyan ni Epi, bakit di tayo gumawa ng sarili nating show? For a time, we are cooking something for two to three years. Pero this opportunity came and Net25 asked us to pitch. Nag-pitch kami at nagpapasalamat kami at napiling nga yung show namin na Quezon City. Kasama ni Eric si Epi sa pagdidirek ng kanilang gag show at ito ang kauna-unahang directorial job ni Epi. Naniniwala si Eric na 40 talaga ng Epi ang komedia at panahon na para subukan ito ang pagdidirek. Paliwanag ni Eric, I'm co-directing it with Epi. Sabi ko, it's time na, mag-direct ka na rin. And I think comedy is really his forte. Sabi ko, tayong dalawa ang mag-direct para di na rin ako mahirapan. Una, syempre, masarap i ang mga kapatid ko. Kumbaga, nagkakaintindihan na kami. Alam na namin ang quirks at kung saan magiging mas effective ang bawat isa. Like si Epi at si Van, may kanya-kanyang forte. Mas madaling idirek ang mga kapatid ko kasi alam ko na iintindihan nila ako. Kapag sinabi ko na hindi, mali, sumusunod sila. Gamay na ng Quezon siblings ang sitcom. Pero gag show, ang pagsasamahan nila ngayon sa Net25. We actually pitch a sitcom. Kung baga, we pitch several shows. Mayroon kasi kaming show before ni Epi called Road Trip. We travel and go to different places. Yun yung mga show na pinitch namin kasi dinamihan namin para masigurado na mas malaki ang chances namin. Nagustuhan naman nila lahat pero ang pinaka nagustuhan nila yung gag show, yung Quezon City. I think it's more of the brand because syempre yung Quezon maaalala ng mga tao ang daddy ko. So I think probably mas naging interesting sa kanila ang nangyari nga incorporate na namin yung travel sa show namin tapos lalo nilang nagustuhan we also like to incorporate it there kasi ang daddy ko mahilig din sa visual na walang masyadong salita we are trying to imitate that But visually, ang gusto lang talaga namin after 9 years, we want to continue his legacy. Siguradong aabangan na naman to ng kanilang mga tagahanga at lalo na ang mga diehard fans ni Mang Pidol. Good luck kay Vandolf, Epi at kay Eric Gizon. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.